Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating palapakan ng ating pinakamamahal na Prinsus at ang gawain ng ating pinakamamahal Prinsus sa hapong ito ay magsisimula ng ating midweek service. Kaya lahat ay hinihiling na magsiparito na at tayong lahat ay magpupuri sa ating pinakamamahal Prinsus sa hapong ito. Mga minamahal, bago tayo magpapatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating dakilang Diyos na buhay na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Radalmeda, the time prophet of our living and loving God, at sa mga ginitong aral na hindi natin pwede makalimutan, iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linis Almeda, ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, maging sa inyo mga beloved baguhan, kape, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa inyo mga beloved webcast viewers sa Facebook at sa YouTube, aking pinapabot ang aking pagbati sa ating lahat ng mapagpalang hapon kung anong oras sa inyo mga minamahal, kung saan kayo naroon sa hapong ito, at ng mga minamahal, tayo pinagpala. Mga minamahal, dahil nandito muli tayo sa bahay-sambahan ng ating pinagkamamahal na Panginoon sa pag-ingat ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, binigyan muli ng pagkakataon upang sa hapong ito ay sama-sama nating luwalhatin, sambahin, puri sa Espiritu at sa katotohanan ng ating pinagkamamahal na Panginoon. Mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. Huwag nating sayangin yung ating pagparito, mga minamahal, bagkus ay samantalahin natin yung ating pagkakatipon, mga minamahal, dahil talagang marapat na ang hapong ito, ang araw nito ay maibigay natin ang ating pagpupuri sa ating dakilang Diyos. At sabi nga dito sa aklat ng awit, ang kabanata ay 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kaya tayo nandirito, dahil ito ay utos ng ating pinakamamahal Panginoon, kaya tayo nandirito dahil marapat na ang ating pinakamamahal ay ating sambahin, mga minamahal. Bagaman na yung ba sa atin, mga minamahal, ay pagod, galing sa trabaho, pagod sa mga gawaing bahay, naglaba tayo mga minamahal sa biyahe, mga minamahal, galing pa tayo sa malalayong lugar, subalit hindi ito dahilan, mga minamahal, upang hindi tayo dumalo, hindi dahilan yung mga bagay na yan upang hindi natin purihin ang ating pinakamamahal Panginoon, dahil yung ating mga pagsasakripisyo na yan, nakikita yan ng ating dakilang Diyos, at sa mga bagay na yan, yung pagsisikap pa rin natin na makadalo, pagsisikap pa rin natin na at siya'y ating mapapurihan ang maluwalhati. Dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal Panginoon sa aklat ng Galatia, kabanata 6, talatay 9. Mga minamahal, ang pagpupuri na ginagawa natin, ang pagdalo na ginagawa natin dito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon at mabuting bagay na talagang nakikita tayo ng ating dakilang Diyos na ginagawa natin yung kanyang kalooban, mga minamahal. At hindi lamang yan, mga minamahal, sabi sa aklat ng unang 1, kabanatay 1, ang talatay 7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo'y nagsisilakad na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Hindi pala basta-basta yung ginagawa natin pagdalong ito, mga minamahal, pagpupuri natin, dahil dito sa ating fellowship, yung pagdalo natin, ay dito tayo pinapatawad ng ating dakilang Diyos, nililinis mula sa ating pagkakasala na siyang ating nagagawa, mga minamahal. Kaya talagang napakalaking bagay at napakahalaga yung ating pagdalong ito, yung ating pananambahan, mga minamahal. Kaya huwag natin sayangin yung pagkakataon nito, mga minamahal. Gamitin natin upang talagang ating malubos ang pagkakataon nito, mapapurihan ang ating pinakamamahal Panginoon, dahil gaya ng nasabi kanina, hindi basta-basta ang pagpupuri ito. Dahil ito, mga minamahal, yung ginagawang pagpupuri natin dito,
kapangyarihan. Mga minamahal, anumang karamdaman ang taglay natin, taglay mo, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lamang yan, anumang mga problema, mga pasanin sa buhay, mga kabigatan, ang pasan-pasan mo, mga minamahal kinakaharap mo, mga minamahal, kapag nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, garantisado yan ay bibigyan katugunan ng ating dakilang Diyos, bibigyan kanyang kaginhawaan. Mga minamahal, talagang ang ating pinakamamahal na Diyos ay kikilos sa kanyang dakilang kapamanaanan. Kung paano ang COVID-19, doon pa lamang sa right of way, mga minamahal, ay tinutunaw na, inaalis na ng ating pinakamamahal na Diyos sa pamamagitan lamang ng pagpupuri ng mga Kristiyano, pagpupuri ng anak ng ating dakilang Diyos. Ganon ka makapangyarihan, ganon kahalaga ang ginagawa natin pagpupuri dito. Kaya mga minamahal, siguraduhin natin na sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay maipaabot natin yung the best sa pagpupuri natin, maibibigay natin sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi sa nabasang talata kanina sa awit, magpuri ng buong kagalakan, walang Kristiyanong malungkutin, mga minamahal, dahil tayo ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kaya napakaraming dahilan upang tayo ay magalak, mga minamahal. Kaya sa ating pagpupuri, siguraduhin natin na magpuri ng buong kagalakan, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa, mga minamahal, dahil ang Diyos na pinupuri natin dito ay Diyos sa mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon, at ang ating pinakamamahal na pinuso siyang karapat dapat sa lahat ng pagpupuri, pagpapasalamat, kaluwalhatian. Kaya mga minamahal, isentro ang ating puso at isipan sa ating gagawing pagpupuri sa hapong ito. Huwag nating sayangin, mga minamahal, yung ating pagparito. Samantalahin natin yung pagkakataon nito na tayo ay nandito muli, magkakapatid, nagkakatipon muli upang sama-samang pupuri, luluwalhati, sasamba sa ating pinakamamahal. Mga minamahal, training ito para sa atin dahil nalalapit na pagbalik na ang dakilang Diyos doon sa langit. Wala tayong panggagawin kundi magpupuri, papasalamat sa ating pinakamamahal. Kaya tinuturan tayo na pahalagahan yung ating ginagawang pagpupuri, hindi lamang sa ating mga tahanan, bagkus ay lalo pa na nandito tayo sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, magpuri ng may ngiti sa labi, magpuri ng buong kagalakan. Mga minamahal, mararamdaman natin ang di masay na kagalakan at ang Santong Espiritu, ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos para sa hapong ito sa atin. Kaya ating ihanda ang ating mga sarili upang tanggapin ang mga pagpapalang yan. Mga minamahal, sentro ang ating puso at isipan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal. Isang tabi muna yung mga bagay na makakahadlang sa pagpupuri, makakahadlang sa ating pananambahan, pagpupuri natin sa dakilang Diyos. At mga minamahal, bago tayo darako sa ating gagawin pagpupuri sa hapong ito, ating midweek service, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at manalangin tayo, mga minamahal, upang tayo ay samahan ng ating dakilang Diyos. Maging sa inyong mga beloved viewers, samahan nyo kami tayong lahat ay manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, may pinakamamahal na pinususundalan ng beloved Pastor Valdez Radalmeda. Maraming salamat sa pagpapala na pinagkala mo sa amin sa hapong ito. Unang-una, sa pag-iingat mo sa amin, kami parating simbay-sambahan ng malulhati, iligtas, taglay ang kalakasan, kalusugan, ang kaisa-isang buhay na ito na nagagaling sa iyo, at bago patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba na malapit sa iyong paanan. Nagsumama, nagsisisi sa kami nasumpungan sa aming mapagkakasala, mapagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo sumag sa krus ng Kalbaryo, at naming idinadalangin patuloy kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ibigay sa aming dear beloved Pastor Valdez Radalmeda. Papalain sila sa po ng buong Almeda family, beloved children. Hallelujah, sa aming gagawin pagpupuri. Sa hapang ito ang aming midweek service. Samahan mo kami, aming pinakamamahal na Jesus, ng isan mo ang bawat dito na banal na gawain ng sigok. Kailan ka namin mula sa pag-awit sa congregational sings, sa joyful solemn songs ng mga beloved song leaders, mga assist, gamitin mo magsilbing dala spiritual na pagpapala, maging sa mga patotoo
na iyahayag na pinagpalang mga anak na kahanay upang magpasalamat sa hapong ito ang aming mga pakinggan na patutuo magsilbing karagdagan, kalakasan, pananampalataya sa maging sa pagawitan ng iyong mga wit sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga anak sa pampunong iwiting alis, so gamitin mo magsilbing na spiritual na pagkapala at maging sa katapatan ng iyong mga anak sa pagkakalob ng ikapathandog, maging sa pagkakipagkaisa sa pagkakalob ng special offering para sa proyekto ng Bahay Simbahan, sa mangunguna, sa pagpapaliwanag. Samahan mo, patuloy pagpalain mga anak, lalagay sa pag-aaral, ebanghelyo, kaligtasan, dadali pinagpalang mga ngaral. Sa hapong ito, basbasan mo ang iyong mga banal na salita na aming mapapakinggan, pagsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa. Hallelujah. At sa aming kapatiran, naghahanda pa lang sa moros ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahe at mga sakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak para tingin sa iyong bahay sambahan ng maluluhat. Ligtas, samahan mo ang lahat ng iyong mga anak na magdaraw sa malalagwain sa araw na ito, hapong ito, Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa ibayang dagat. Hallelujah. Bigyan mo kami ng di masay na kagalak at pusupusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya sa dalan, beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Amin ang naangkin ang katugunin ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas, tinatali na sinasaway lahat. Mademonyo gawa ng kaway madalang, palaki sa pagpupuri, demonyo palalipag-lipay lumayas, kasong, we bind our purpose out. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay magpuri. Sana pinagkamamalpin sa joyful songs. Subalit, tayo mo umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa maga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka.
puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Call on the Lord while I may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. So call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. Wipe away all tears. So sa aking kahinaan, palakisin mo ko na. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ay laging tambay. Oh, Jesus, dalangin ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong ginawa. Iiwan ko sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palakasin mo ko na. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong ginawa. Iiwan ko sa hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Just a closer walk with thee. Great is Jesus, hear my plea.
but the words go. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Oh, great in Jesus in my belief. Daily walking close to thee. Oh, let it be. But there's Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, but there's Jesus, none but thee. Oh, when my feeble life is over, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. Oh, grant me, Jesus, you my bliss. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Just a closer walk with thee. Oh, grant me, Jesus, hear my blame. Daily walking close to thee. Oh, let it be. But there's Jesus, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos ka nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang lalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katasan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Sa buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buko, si Kristo ang may hawak.
niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, oh, na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa'yo. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inaku ko mga kasalanan at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inaku ko mga kasalanan ko, ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inaku mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Kanang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat ay maya't maya ipapamahal sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi ka mapapabayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iiwanan. Glory! Manampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayangga para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Pagtakot sa puso'y tingin na
papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadalo sa puso, gulong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y papawin sa'yo. Mananampalataya, siya'y isa Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Don't promise glory, ever living story. My God is Savior, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all. The great Creator became my Savior. Let all God's fullness dwell in Him. How I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior. Let all God's fullness dwell in Him. Don't promise glory, ever living story. God is Savior, and there is Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger. A man of sorrow, and agony. Oh, how I love you, how I adore you.
Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang puso tapat ang sa akin ay likoon. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalsin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang dalang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan at mo'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalsin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang dalang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan at mo'y gawin mo tapat. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to live happy and free, but it wasn't really it. Full a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have it until you open up and let Jesus in. Now I see Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember
Sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Glory, hallelujah, hallelujah. Pagkadumang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihas sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y natigil, na ligaya tumasan. Ano mang awit makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula nung si Jesus ay magkilala. Okay, sarap mamawin na hindi makalangit. Puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadumang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihas sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awitin makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumasan. Ano mang awit makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nung si Jesus ay magkilala. La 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 la. Puso mo'y umiiyak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awitin makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumasan. Mang uwit makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusan. Ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay magkilala. Di naman sasayang lahat ng kapagkuran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, bago maging muli. Di siya ayong kagabi, asarang Diyos sa iyong pagkapitin. Sa araw na iyon, tingnan mo sa langit biganda. Tingnan mo, naroon siya. Mahalap na ay sisigaw at magkailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit nagbiganda. Basta mo at naroon siya. Liwanag na sa buhay. Sisikat magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hindi naman sasayang lahat ng kapal.
Puri si Jesus sa banal na templo, isiwin ang puri sa langit ng katalang. Puri sa tulog ng gitara, at nasasiling ng pagkira sa pagtulog ng tambor. Dahil ang saya, Diyos ay puri. May bahay tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin na saya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Ni Jesus sa Kalbaryo. Kalbaryo, may bahay tayo sa langit, hanggang sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin na saya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin na saya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Piniyara ni Jesus sa Kalbaryo. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost was poured out. It sounded just like a roll of a mighty wind, then a living full of it. We got blue music, praise God, oh yes. We glory, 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 just like the so we belong to go to the Lord, they ask the prophets, he said, they are Pentecost, for you we know to breakthrough. So open up your heart and you'll never, never be the same again. So we got the Lord Pentecost, keep going, going again. We going again, we going again. Girl said it would do. Save on the day of Pentecost, for you know to where to. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. We're together again, praising the Lord. We're together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. Together again, wonderful. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo magpusin niya. Magsama-sama tayo magkaisa. Ikot siya, may mabuting mangyayari. Hindi magpapala. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo ikot siya, may mabuting mangyayari. Meron din magpapala. Magsama-sama tayo
si Kenya. Come on and shout from the mountain top, proclaiming the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the world know that Jesus is coming soon. Come on and shout from the mountain top, proclaiming the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on, shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the world know that Jesus is coming soon. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush my power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush my power and bring the powers of darkness underneath my feet. Natuumapan ang kagalakan, damdaming di mapapatayan. Katotohanan ang mananahari sa puso ko, yan ang laman. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. Lord, hallelujah. Sa bawat oras na iyong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory, hallelujah. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Glory! Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw
araw na ginawa ng Diyos. Tayong saya, tayong saya, tayong saya, tuwing siyang wala. At lapit na gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad wag gumuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. There is power, wonder-working power in the blood. There is power, wonder-working power, the praise of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power, the precious blood of the Lamb. Power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. I've got a home in glory, Lord, outshines the sun. I've got a home in glory, Lord, outshines the sun. I've got a home in glory, Lord, outshines the sun. Way beyond the blue. Do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, when we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They'll become from the east, they'll become from the west, they'll become from the north, they'll become from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in. Kung di kayo magproblema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Gusto mo ang ibon, kahit pinaragyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala lubos. E kung may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Gusto mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me.
Darama ko sa buong, darama ko sa buong katawan. Oh, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. The Holy Ghost and fire, that's keeping it alive, keeping it alive, keeping it alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping it alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. The Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. Oh, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. All over me. It's bubbling up inside. Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. And Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, my soul, and all is within me. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito natatapos ang ating pag-uwitan sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa mga malumanin na awitin at habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo muning lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, sundalan ng beloved Pastor Valdez Almeda. Maraming salamat sa pagpala pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito, hallelujah, narito muli kami patuloy na lumuluwalhati, sumasamba. Papasalamat sa iyong banal at makaparing pangalan, baka patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasama mo, nagsisisi sang kami na supungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulong ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri, sa mga solemn songs, mga malumanin, awitin na aming iaalay para lamang sa iyo. Hallelujah, kasangkapan mo gamitin magsilbing dala espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak. Sa hapong ito, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan sa dalang David Pastor Valdez Almeda, amin ang langin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Tinatalis sinasaway lahat, mademonyo gawa ng kayo madalhang, palakas sa pagkupuri, lumayas sa kasod,
Hallelujah, kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos sa paggawitan natin ng mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, Amen. Galvez po, beloved brother Joshua Villaruz. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pong pinakamamalaping Jesus, atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder na kapiling po natin. Praise the Lord po. Sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin po beloved ordained preacher, ko po po niyo, amen. Maging sa ating po mga beloved viewers, sa ating po mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At tayo po mga minamahal ay patuloy na umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihiyak ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papaytay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng lahat, huwag maging mga salita upang hiyayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos
noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay ko inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko
hindi dahil sa himala. Nais ko pumili ka dahil sa ikaw ang ikaw. Magkita uyos, wala
sa'yo. Ikaw ang dahilan aking lagi kanyang iniiwanan. At kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito,
Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, magiging ang mundo. Sa laki ang hawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Pinanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, magiging ang mundo. Sa laki ang hawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay
salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang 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 pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh Jesus. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, pinagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging sa akin darangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ika'y laging nakamasid sa akin. Tulad sa isang mata, ako'y nilaging minamahal. Inahanda amang mapagmahal. Nais kong ika'y awitan.
pagkagising. Ika'y laging nagmamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalamig, minamahal, hinahanggan. Oh, mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Awit na pasasalamat
Diyos, ikaw ay kamangalan. At kay ganda ng iyong mga tuwa, mundo'y puno ng iyong pagmamahal. Sa iyong salita nagulaan, di natutulan
Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos. Amen, hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi mawawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Oh, glad to be the service. Glad to be the service. Glad to be that service. One more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be that service. One more time. Oh, glad to be the service. Amen. Hallelujah. One more time. He didn't have to let me live. I will not lie, sleep into the night. I will give you glory. I will give you glory. Hallelujah. I will give you praise. Everything I see, I just wanna bring glory to my King. I give you glory. Give you glory. Give you praise. Give you praise. Sleep into the night. I will give you glory.
Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At talagang kakaiba talaga ang ating kagalakan na nararamdaman, lalo't ang ating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay dadako po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, and I give you double honor and respect sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Willie Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga turo at aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot din ang mapagpalang hapon sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa kanilang beloved daughter na talagang katuwang sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, and of course po sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, at muli salamat sa ating Diyos, at muli narito tayo sa ating Wednesday midweek worship, at talagang salamat sa Panginoong Hesus sa kanyang patnubay sa bawat isa sa atin. At tayo po mga minamahal ay dadako sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, dahil ang sabi po dito sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 1 ng talatay 8, ang sabi po dito, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Ang sabi po dito na huwag nating ikahiya na mag-testify, ipatotoo ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. At dito natin mapakinggan kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid na sila po ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At ating pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Brother June Sabangan, at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Binetes, at ating pinaghahanda din po ang ating beloved Brother Joshua Villarus, at ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Marivic Amaro. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating Diyos na buhay, at ating pakinggan na mainam ang kanilang patotoo mga minamahal, na talagang kahit narinig na natin ang kanilang patotoo na paulit-ulit, dahil nais ng ating dakilang Diyos na sa pamamagitan ng kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo na ang sabi upang bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng pananampalataya
Amen. Praise the Lord. At ating formal na buksan ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan. At sundan po siya ng ating beloved sister Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamatas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our really beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordering preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan naman datihan, ako'y nagpapabot ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang maipahago rin po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta. Nung ako'y nasa dambuhalang relihon pa na aking nakagisnan, kaya nung ako'y napagawi rito sa ganitong gawain, dahil hindi rin ako naniniwala, sabi ko, dahil napaka-imposible po yung mga nababanggit nilang mga patuto rito. Unang-una yan, sabi ko, nung ako'y nagawi dito, yung patuto nila, hindi rin ako naniniwala dahil sabi ko, yan ay gawa-gawa lang nila dahil mga malulubha kasi yung mga nababanggit na sakit na pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na ako'y nagpatuloy sa pagdalo at kinahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon at hinipo rin ako upang ako'y isang kabahagi sa gawain na to. Kaya nung una talagang nandyan din na habang ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, daw ako talagang nandyan din yung nagpatuloy na ako, nakinig na ako ng nakinig sa banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung nakilala ko hanggang ngayon, nagpatuloy ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa dumating din po yung pagkakataon na ako'y nanghina sa aking pananampalataya. 2011 po nung ako'y na-diagnose na talagang nandyan na mataas po ang aking BP noon. Naabot ako ng BP ko na 180 over 100. Yun po ay na mild stroke na rin po ako. At pinayuhan na ako na talagang nandyan na ako rin po ay mag-maintenance na ng gamot na sinabihan ako na talagang itong gamot na ibibigay ko sa iyo, ito ay panghabang buhay mo na habang ikay nabubuhay. Ito'y kasama-sama mo na. Iinumin mo ito dahil baka sa sunod na stroke mo, sabi niya sa akin, baka sa puso na yung tama at yun ay ikakakitil na ng buhay mo. Kaya ako sa ganang akin, dahil tao lang din tayo, talagang nandyan din na natakot din ako, talagang nandyan na sinunod ko yung payo ng doktor na talagang mag-maintenance na rin. Umiinom ako ng gamot na 2 beses sa isang araw. Ngunit hindi ko maintindihan na sa kadahilanan siguro ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi niya kalooban na ako'y mag-maintenance ng gamot. Hindi po yun umabot ng 1 buwan na pagtitik ko ng gamot. Yun po ay tinigilan ko dahil nahihirapan po akong huminga. Nandyan na sa tuwing inom po ng tubig, kahit isang lunok ko lang ay yun po ay kusa kong ibinubuga. Kaya bumalik ako sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma yung binigay mong gamot sa akin dahil sa tuwing iniinom ko yung gamot na binigay mo, sabi ko, talagang nandyan na nahihirapan po akong huminga. Sabi ko, kahit nasa paglunok ko ng tubig, yan po ay nahihirapan din po ako. Sabi ko, kaya yun po ay pinalitan ng
niya, baka hindi mga sayo yung yung gamot dahil sa halos na ilang linggo mo na itong iniinom nung binipi niya ako, talagang hindi nagbago, sabi niya. Yung BP mo parang ganun pa rin, walang pagbabago, umiinom ka, sabi niya. Kaya pinalitan niya talaga nung ibang brand yung gamot na aking inumin. Ngunit napiisip ako sa aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na, sabi ko, total witness service ngayon, sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang yung dati kong physical na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo dahil ang ginawa ko noon, kaya ako'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay nagbawas ako ng pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kabiling-bilinan ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay ginawa kong isang beses lang. Nag-Sunday Christian na lang ako. Kaya yun yung dahilan, kaya nagkaroon ako ng ganitong paalala. Kaya nung naalala ko yung mga ganong gawain ko, yun po ay hiningi ko sa tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na nagsimula ako ng Wednesday service hanggang sa mag-overnight service na magabat. Nandyan na hindi ako talaga pinapayagan na mag-overnight dahil yun po ay kung kailan ka nagpupuyat, yun din ay tataas lalo yung dugo mo. Sabi nga, kaya bilin-bilinan na wag akong magpuyat. Kaya nung pagdating ng Friday at sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Ilalaga ko lahat ang aking kabalisahan. Pagalingin mo lang ako, sabi ko, hanggang sa tinuloy-tuloy ko. Pagdating ng umaga ng Biyernes, parang wala naman akong naramdaman na pagbabago sa aking katawan. Parang okay lang at masigla pa ako. Sabi ko, kaya tinuloy-tuloy ko lang yung ganong gawain hanggang sa ngayon, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Wala Lord. na akong iniinom na maintenance. Hanggang ngayon, sa inyong harap, sa banal na pagpito, nandyan na nakakatayo ako sa aking paglilingkod. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong Wednesday service talagang nandyan din na nandyan ang kahirapan sa pagdalo dahil sa trabaho na rin. Ngunit yun po ay aking pinapaalam ko sa aking employer na talagang sa tuwing Wednesday talagang nandyan na, sabi ko, ma'am, pakapwede ng sa Wednesday at saka Friday talagang nandyan na half day talaga ako na pumasok. Sabi ko, pag dating ng alauna talagang nandyan na, kahit na hindi na ako nagpapaalam, yun po ay kusa na lang niya umalis ako. Yun po ay hindi na ako pinapagalitan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking beloved na asawa na sa ibang bansa, sa aking mga beloved na anak. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nasa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal na talagang dakila at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan na talagang yung mga gamot na kanyang iniinom ay talagang masama ang naging epekto sa kanya. At sa kanyang ginawa na siya ay nagpatuloy mga minamahal sa pagdalo at sinabi ng doktor na siya ay talagang mag-maintenance habang siya ay nabubuhay. Ngunit ang ginawa niya, siya ay talagang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos at ating nakita na ang kanyang maintenance na ginamit ay ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Siya lamang ay nagpatuloy at sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ating nakita na talagang tuloy-tuloy ang kagalingan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Tracy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Samuel
Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Dobling Hallelujah. paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, mga beloved kapatiran. Ako po'y bumabati na isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na nabigyan na naman po ng pagkakataon na upang dakilain ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Andyan po ang aking dati-rati po. Andyan po ako po'y may katigasan po ng aking puso. Andyan po isang kapatiran po talaga ang walang sawang magbahagi po ng ating kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na ito'y binabaliwala ko lamang po hanggang sa kung saan po kami nakikita ng isang kapatiran po. Andyan po na talagang ito'y walang sawang magbahagi po ng ating ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po mayroong diabetes. Ang aking beloved nanay, labas-pasok po sa ospital at yung araw na pong yun, ang aking beloved tatay po, pinasundo po ang ating beloved kapatid. Andyan po ang aking beloved nanay, nangihina na po. Hinang-hina na po siya, hindi na po siya kumakain. At andyan po na pati pag-inom ng tubig, nahihirapan na po siya. At inaalalayan din po sa kanyang pagtayo. Andyan po ang aking beloved nanay, na talaga pong hirap na po siya. Tutuusin po, talagang kamatayan na lang po ang naghihintay sa kanya. Andyan po na talaga po, nung dumating po ang ating beloved kapatid, andyan po na kinausap po kami at andyan po na subukan nyo at wala naman pong mangyayari. Andyan po na subukan nyo lang at andyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na sa paglihans po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andiyan po ang aking beloved nanay, unti-unti pong pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise Ako the po'y Lord. nagpupurit, nagpapasalamat na andyan po ng araw po ng Wednesday nang kami po'y pumunta dito. Ang aking beloved nanay na inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Andyan po na nung matapos po ang gawain ng ating banal na gawain, kami po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking beloved nanay, andyan po talaga pong lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Lord. At nung Hallelujah. kami po ay nakauwi, andyan po, siya po ay naghanap na po ng pagkain. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat ako po sa mahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon nung ako po'y dalaga, magkaasawa at magkahanak. Andyan po talagang pahirap po ang karamdaman sa aking buhay. At andyan po kung saan doktor na po ako nagpupunta, mga espesyalistang doktor, hinahanapan ko pong solusyonan ang aking karamdaman. Subalit andyan po na paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdamang asma. Nang ako rin po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking karamdamang asma, andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus. Sa Hallelujah. patuloy na Praise the pagdalo Lord. po sa banal na gawain ng 3 times a week at sa patuloy na po at sa pagsisisi po, andyan po ang aking karamdaman. Lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang karamdaman ng aking beloved daughter na si Jemima. Dati-rati din po, ito po magmula po siya nung siya po'y baby hanggang sa mag-high school. Sabi po nila na pag 7 years old, matatanggal na ang kanyang karamdamang asma. Subalit, andyan po, patuloy pa rin po ang kanyang karamdaman. Nang siya rin po dinala ko dito sa banal na gawain, tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy na dumalo po sa banal na gawain, andyan po, siya rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya ako po Praise ay the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po na pag-iingat niya sa aking buong sambahayan, sa kalakasan, sa kalusugan at sa mga pangangailangan po namin sa pang-araw-araw. Talaga pong ito po ay
Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, higit sa lahat sa spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Prissy Binetes sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay na talagang mahabagin at makapangyarihan ang ating Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran na talagang nagpapagaling ng lahat ng mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin muna pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Samuel Villaros na sila po ang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos at atin pong pinaghahanda ang ating huling magpapasalamat ang ating beloved sister Marivic Amaro. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalapang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At akin pong pagbatis po sa lahat ng ating akin pong inaalala ating pinagpalang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin pong pagbati sa lahat po ng kanilang beloved children, sa kanilang mga kaapo at maging sa lahat po ng ating beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, praise God. Aking pong pagbati sa lahat po natin ating beloved elders, praise God. Ako ay minsan pang lubos na nagpupurit na pasalamat sa malaping Diyos na aking minsan may pahayag ang mga kabutihan ng malaping Diyos, ang mga himala sa aking buhay, praise God. At para po sa aming mga live webcast viewer po mga minamahal, ako po ay nasib po dito sa gawain ito dahil po sa aking karamdaman na peptic ulcer po mga minamahal. Andyan po na malala na po ito. Talagang anuman ang aking kainin, talagang ayaw nang tanggapin ang aking katawan. Talagang inilalabas ko na ito, sinusuko ko na kahit anuman itong aking kainin. At ako'y naghanap ng kagalingan sa karamdaman kong ito mga minamahal dahil pag ito'y sumumpong po talagang ito po magdamag po akong namimilipit na talagang nasa higa na lang po. Ngunit nang ako'y mapanood ang gawain ito at diyan po ng ating malapastor ang nangangaral na nagsasabi nga Diyos sa gawain ito ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Ako po ay na-challenge po mga minamahal. Ako po ay dumalo sa gawain na ito na nagdaos ng krusada dito sa May Plaza sa San Carlos. Ako po ay dumalo sa last day ng crusade po mga minamahal. Ako ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaping Sus. At tunay po ang himala ng malapinon dahil ang peptic ulcer ko po mga minamahal, yan po instant pong pinagaling ng ating pinakamamalaping Sus. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. At yung pong araw na yun na ako po ay nagpabautismo po mga minamahal, talagang andyan po na aking inobserbahan na aking sarili kung talagang aatake pa yung aking peptic ulcer at tunay po na lumipas ang isang linggo, isang buwan, talagang andyan po talaga yung instant healing na ipinagkaloob ng ating pinakamamalaping Sus sa akin. Praise God. Puri natin pinakamamalaping Sus. Ako rin po dati may insomnia po mga minamahal, talagang umaga na hindi pa rin talaga ako dalawin ng antok. Ngunit ako yung nagpatuloy na maglingkod sa malaping Diyos at sa una talangin ating minamahal na pastor. Aking insomnia po mga minamahal ay pinagaling po ng ating pinakamamalaping Diyos. Praise God. Kaya ang pinakamataas, magpuri at pagluluhati, pagsambahay sa ating pong pinakamamalaping Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Samuel Villaros. Tunay mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid, yung kanyang karamdaman, hindi po biro yun, yung ulcer na yan na talagang nagpahirap sa kanya. Anong ginawa ng ating beloved kapatid na talagang hinanap niya ang
banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong ginawa niya? Siya lamang ay dumalo at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanyang karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun lamang ang nais ng ating dakilang Diyos, na tayo ay lumapit sa Kanya. Yun yung kanyang panawagan at sumunod sa kanyang kalooban. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay magpatuloy na po sa Puri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ganun Hallelujah. din po, ako rin po ay nagpapabuot ng dobling paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda, sa kanilang beloved children. Ganun din po sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak. Ako po ay nagpapaabot ng magandang tanghali na po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat na ginawa niya sa aming buhay, sapagkat dati-rati po, mga minamahal, andyan po na punong-puno po kami ng karamdaman sa buong sambahayan. Hallelujah. Mula lalo na sa aking beloved kapatid po, mga minamahal, na dumating sa punto na tinaningan na po ang kanyang buhay sa sakit na diabetes po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na tinanggihan na po siya ng doktor, mga minamahal. Kundi po ako nagkakamali, 1 week po yung pagbibigay sa kanya ng taning, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, sadya po napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa pangkahalatang panalangin na ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, kabalika sa ating mga beloved na manggagawa. Alam po, mga minamahal, yung sakit po na aking beloved na kapatid na yan, na namamaga buong katawan po niya mula ulo hanggang paa. Ito po'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kabutihan din niya sa aking beloved nanay, sapagkat andyan po, mga minamahal, sa murang edad po namin, andyan po na matagal na panahon na humiga po siya sa banig ng karamdaman. Napakatagal po, mga minamahal, andyan po na sobrang payat na po niya, mga minamahal. Subalit, ito rin po'y unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, gusto ko rin pong sariwain at pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman ko rin pong yuti ay, mga minamahal, dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Hallelujah. Subalit, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ito po'y instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko ang lahat-lahat ng mga pagpapala mula physical, financial at higit-higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurit, pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Maribek Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal. Yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, sino ang makapagpapagaling yan? Walang iba, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang ating Diyos ay makapangyarihan at buhay. Sabi ng ating dakilang Diyos, I am the God, the Lord of all flesh. Is there anything too hard for me? Sabi ng ating dakilang Diyos. Walang mahirap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Jeremiah chapter 33 verse 6, na siya ang magbibigay, siya ang magdadala ng lahat ng kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay
at pinagpalang patotoo at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang buong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang buong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking hukuman. upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father
Tayo ay panandalian dumalang. Atin po munang isang tabi ang lahat ng mga bagay na bumabagabag sa sinabi na awitin, with all our heart, with all our mind, with all our soul, kabuuan ng tao. At pagminamang ko, hallelujah, tayo mo lahat, tayo dumalangin na may mga pagsisisi mula sa kaibuturan natin po mga puso. Minsan nadidisplease po natin na pala Panginoon sapagkat divided ang ating mga atensyon. Hindi nakatuon sa Kanya. Manalangin tayo. Dahil ang Diyos sa pagbanal ng makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoong Isus. Wala Panginoon, Ikaw naman magpaunaw sa amin. Patawarin mo po kami sa lahat ng aming mga pagsalasal. Sa aming mga naisip, hindi kaaya-ay sa iyo, nabigkas ng aming mga labi. Aming nagawa. Nakapagbigay, hallelujah, kalungkutan. Kabigatian sa iyo sa atong Espiritu. Wala Panginoon, revive us. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Wala Panginoon, mangusap ka sa amin sa tuwi-tuwi. Iba na mong iyong napakatamis at bang na presensya. Ngunit humingi muna kami ng kapatawaran sa lahat ng aming pagsalas. Huwag mo na magtingnan na aming mga karangalan ito. Bagos ang aming taus-pusong pagsisisi sa mga oras ito. Wala Panginoon sa pagkalat ng panalagi ng iyong taong nilang isa. Ang anong minamang Evangelista Will Estrada Almeda ay aming sabang-sabang sinasaway. Pinapalayas sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway. Kasounded our needs in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa iyo lamang, Jesus. Sa iyo lamang, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Ang Diyos na hindi nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kalupan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Awitan pa natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Isang pasada doon sa chorus. Dahil sa malamay noon ang kanyang ibuhos. Sa iyo Nasaga ang kanyang banal na Espiritu. at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang ginagawa, sa iyo magagawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. God bless your beloved finest choir. Purihin natin napakabait at pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Walang sapat na kataga na ating pong mabanggit, mga minamahal. How thankful we are. Dahil hindi lahat ng pagkakataon atin pong nararamdaman itong banal na Espiritu ng Diyos. Amen? Amen? At talagang ito yung talagang hindi lamang konsuelo, kundi dinidesire po natin lahat na sa bawat pananambahan, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po yung mapuspos ng kanyang Santong Espiritu na siya nating katibayan, kagalakan sa paglilingkod na ito, mga minamahal ko, hindi po nasayang. Amen? Yung ating pong pagparito. Amen. Sulit, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation for giving. Pero, mga minamahal ko, muli, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, at pagdadakilay na upol lamang sa ating nag-iisa at mapagbiyayang Diyos, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nariyan ang ating dakilang Diyos na hindi po tumitigil, hindi nang hihinawa na ibuhos ang kanyang pagpapala sa bawat isa sa atin. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Nariyan ang ating pong minamahal Evangelista Weldes Radalmeda. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dear. At yan po, mga minamahal ko, hindi po nawalan ng kabuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ang husto. At sa kanila pong mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord, na sila ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagpapatuloy upang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapagmisyon, may pamalakayang ebanghelyo ng kaligtasan. And ably assisted po
ng ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, yung beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon ay po ipinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon na narito, mapa Wednesday, amen, mapa Friday overnight worship at mapa Sunday general worship na talagang ipinagtatrabaho ang kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. And of course, ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating mga YouTube subscribers. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa man kayong parte ng globo at nariyan sa inyong pong mga kanya-kanyang lugar. Ay abutin ng mahal na Panginoon ang inyong pong mga pangailangan. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para ganahan ng mahal na Panginoon na magbuhos ng pagpapala. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At saan nga ba nanggagaling yung ating pong mga pag-aalinlangan? Meron tayong struggle, mga minamahal ko, sa bahaging ito, kundi doon sa patuloy po natin hindi pagkilala o pagtanggap na lahat ng mga bagay na ating pong tinatangkilik ay galing sa mahal na Panginoon. So, kailangan talaga settle tayo doon, tanggap natin, embrace po natin, amen, na lahat ng mga blessings, mapa-material man yan, mapa-pinansyal, yung ating mga properties, at maging ang buhay po natin ito, mga minamahal, galing sa mahal na Panginoon, is the source. Amen? Amen? Kailangan talagang malinaw po yan sa atin para hindi tayo magkaroon ng alinlangan ikanga o pakikipagtalo. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang dumaloy ang pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na kinakailangan po natin sa ating pong mga buhay. Sabi mga minamahal ko dito sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 4, ang talatay 7. Amen? Medyo pakilakasan po yung microphone, medyo hirap na wala pong bass. Kayli sa ating control. Sabi rito, sapagkat sino ang gumawa na ikaw ay matangi o anong nasa iyo na hindi mo tinanggap? Ngunit kung tinanggap mo, ay bakit mo pinagmamapuri na tulad sa hindi mo tinanggap? So mga minamahal, malinaw po rito, mga minamahal ko sa talatang ito, mga minamahal ko, na lahat daw ng nasa atin ngayon, in our possessions, at mga minamahal ko, mapuntuhan lamang natin itong, ano bang Tagalog ng possessions? Diba? Ari-arian? Amen? The word ari-arian, medyo napukaw sa aking pansin. So mga minamahal ko, ari-arian, ibig sabihin lamang, hindi tayo talaga nagmamay-ari. Di ba? Ari-arian. Parang kunwari lang. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang nagmamay-ari talaga ay ang mahal na Panginoon. Tayo lamang po, mga minamahal ko, ay katiwala. Di ba? Nakasulat sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo lamang po ay tumbaga entrusted ng mga blessings na ito, ng mga ari-arian ng kanila. Kaya nga ari-arian. Amen. So mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, na talagang nagmamay-ari ay ang mahal ng Panginoon. Kaya nga mga minamahal ko, napakalinaw nung ating pong binasang talata. Ano bang nasa iyo ngayon na hindi mo tinanggap? At kung tinanggap mo talaga, amen, ay bakit ka nagmamapuri, nagmamalaki na para bang hindi mo tinanggap? Kasi ang contention, ang katuwiran ng mga ibang mananampalataya, hindi, Brother Noel, galing talaga yan sa pawis ko eh. Namuhunan ako dyan. Talaga naman, ang araw ay ginawa kong gabi, ang gabi ay ginawa kong araw, nagsumikap talaga ako, nagsunog ako ng kilay para makarating lamang ko sa estadong ganito, and then nakapagpundar ako, kaya galing sa akin.
Mga minamahal ko, hallelujah. Pagka ganyan ang katuwiran po natin, mga minamahal ko, ay talagang wala tayo sa mga minamahal ko, hallelujah, doon sa stable mga minamahal ko na mindset. Amen? Na sinasabi natin mga minamahal ko, hallelujah, wala ang mahal na Panginoon. Kasi kung wala ang mahal na Panginoon na nagpahiram sa atin ng buhay, nagbigay sa atin ng talento, amen? Wala pong mangyari. Di ba? Wala tayong ma-achieve, wala tayong mararating sa buhay. Kaya nga, we cannot remove, we cannot take out God in the equation. Ika nga. Kung may blessing, meron pong blesser. Palakpakan po natin at pong pinakamamalapay. Huwag nating kalimutan yan. Amen? Automatic na kapag may dumating na blessing, meron pong blesser, merong nagpala, meron pong pinanggalingan. Hindi yan basta-basta lumitaw na lamang at nariyan mga minamahal ko, ting, nasa tabi na lamang natin o nasa harapan na natin. Amen? Kaya mga minamahal ko, anong nasa atin na hindi po natin tinanggap? Lahat tinanggap po natin yan mula sa mahal na Panginoon. Sapagkat Kanya ang lahat ng bagay. Nasa kamay niya, mga minamahal ko, ang lahat ng bagay. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sinundan pa mga minamahal ko doon sa Old Testament. Mga minamahal ko, hallelujah, dito sa talatang 17, 18, mga minamahal ko ng Deuteronomio, ang kabanatay 8, mga minamahal ko. Kung ating pumabasa, ang sabi rito, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay, ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. At sa 18, kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siyang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan, na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. So, parehas po mga minamahal ko, ang tinutumbok mga minamahal ko nitong dalawang huling talata na akin pong binasa. Nang sabi ng Panginoon, huwag mong kalimutan, hindi sa pamagitan ng iyong kamay, ng iyong bisig, ng iyong kapangyarihan, kaya nga dumating ang pagpapalang ito sa iyo sapagkat merong Diyos, mga minamahal ko, na pinanggalingan. Merong Diyos, mga minamahal ko, na talagang, okay, approve, check. Sa iyo ang pag-aari na yan dahil nagsikap ka. Pero, amen, huwag natin i-claim mga minamahal ko na sa pamagitan nga ng ating lakas at kapangyarihan at dunong. Amen? Nang sabi nga mga minamahal ko, alalahanin mo ang Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapasidad, ng kapangyarihan. Kung wala ang Diyos na magbibigay sa iyo ng kalakasan para makapagtrabaho ka, meron po bang nakakapagtrabaho na nakaratay sa banig ng karamdaman? Di ba walang ganon? I-hire ka po ba ng kumpanya kung wala kang talento, kung wala kang dunong? Amen? Na ipinagmamalaki mo sa ngayon dahil ang taas ng tinapos mo. Kung wala ang Diyos, mga minamahal ko, na gumabay sa iyo habang nag-aaral ka, kung wala ang Diyos na nagbigay ng kapasidad sa iyong mga magulang para matustusan ang iyong pag-aaral, wala ka ngayon sa kinalalagyan mo. Amen? Pakatandaan po natin yan, mga minamahal. Kaya huwag tayong mag-asta, mga minamahal ko, na kapag may narating na tayo sa buhay, mga minamahal ko, ay talagang magyayabang na tayo, na akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, tayo lang, mga minamahal ko, ang talagang ang kredito ay sa atin, mga minamahal ko, susuluhin natin. Hindi, ang mahal na Panginoon. Ang may, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, hallelujah, bigyan ng kredito sapagkat siya po, mga minamahal ko, ang pinanggalingan ng lahat. So, malinaw. Amen? Kaya, mga minamahal ko, sa ating mga kinikita, nakakapag-negosyo po tayo, nagiging produktibo tayo, dahil inaalaw yan ng mahal na Panginoon. Gusto niya. Niloob niya. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamalapayin. Kaya huwag natin kalimutan yung bahagi ng malapayin marapat. Kasi, hindi naman niya kinukuha lahat. Doon siya ang nagpapahiram ng puhunan, di ba? 20%. Di ba? Kung tutuusin mga minamahal ko, napaka-generous na malapayin, napakabait ng Diyos. Dahil, Kanya lahat ang puhunan. Lakas mo, dunong mo, talino mo,
kalusugan mo para makapagtrabaho ka, maging produktibo ka, pero 20% lamang yung minimum na hinihingi niya, sa'yo yung 80%, di ba? Napaka-generous na mahal ang Panginoon. Hindi niya kinukuha lahat. Pero kung mga minamahal ko, kung hindi siya generous, mga minamahal ko, baka 10% lang itira sa'yo. Di ba? 20% lang, kanya yung 80%. Pero ika nga, mga minamahal ko, dahil ang mahal ang Panginoon ay talagang isa sa generous God, naiintindihan niya yung ating mga pangangailangan. So, mag-start talaga doon sa 20%. Pero kung nalampasan natin yung 20% na minimum, mga minamahal ko, at talagang napabilib natin siya, napangiti natin ang mahal ng Panginoon dahil nalaman niya, hindi lamang pala hanggang 20% tong anak ko. So, talagang iniibig niya ang aking mga kautusan. So, pag nag-30% tayo, nag-40% pa tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ay mas lalong, mga minamahal, gaganahan ng mahal ng Panginoon ng magbuhos ng pagpapala. Amen? At pag ginanahan ng mahal ng Panginoon, antayin mo yung siksik, liglig, at lakasan nga natin, siksik, liglig, at lakasan pa natin, siksik, liglig, at mga minamahal, parang hindi umaapaw yung pagsasalita natin, kaya hindi tayo aapawan ng pagpapala kapag ganyan. Mga minamahal ko na talagang parang bulong lang. Di ba? Paano gaganahan ng mahal ng Panginoon pag sinasabi umaapaw? Para kang walang kagana-gana, dapat umaapaw with all our might, mga minamahal ko, marinig ng apat na sulok, mga minamahal ko ng mundong ito, mga minamahal ko, umaapaw ang pagpapala ng Diyos. Di ba? Kasi, ano yung sinasabi natin, nag-a-attract ng blessings yan eh. Di ba? Hindi ba natin namamalayan kung ano yung sinasabi natin, mga minamahal ko, talagang nagkakaroon tayo ng positive vibes. Amen? Ang nasa thinking natin, ano sinasalita natin, mga minamahal, nag-a-attract yan, mga minamahal ko ng positive vibes. Amen? Pero yung sinasalita natin, mga minamahal ko, ay walang kumpiyansa, sinong Diyos ang malulugod sa atin, mga minamahal ko? Pag sinabihan tayong lakasan yung umaapaw natin, pabulong, isang kayo, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal, siksik, liglig, at umaapaw. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa Kristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, para apawan tayo ng pagpapala, lumampas tayo doon sa 20%. Amen? Sinong umaayaw nag-uumapaw na pagpapala? Wala naman siguro dito. Kasi alam na malapang kailangan po natin at maging pagpapala tayo sa ating pambanal na iglesia. Maraming proyekto. Amen? Amen? May mga harapin tayo mga krusado sa mga susunod na mga panahon, mga minamahal ko. Kaya lumampas tayo doon sa 20% na minimum. So kung tayo naka-receive ng 5,000 pesos, ang 20% ng 5,000 is 1,000. Pero doon sa natirang 4,000, mga minamahal ko, para lumampas, mga minamahal ko, let's add another 1,000, mga minamahal, 2,000, 3,000, depende sa atin, mga minamahal ko. Sapagkat hindi nga natin, mga minamahal ko, talagang mapahigitan ng mga Panginoon. Amen? Sa Kanya lahat ng gagaling is the source. So, kung ang source ay mga minamahal ko, talagang napalugdan po natin, ang source, mga minamahal ko, edi talagang dadaloy, mga minamahal ko, non-stop, ika nga, ang pagdaloy. Amen. Amen? Magmumula kung saan-saan, mga minamahal ko, hallelujah, pati yung mga hindi natin ipinapanalangin, dumarating sa atin. May mga ginagamit, mga minamahal ko, para daluyan tayo ng pagpapala. May mga talagang pagkakakitaan na akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi natin lubos maisip, pero mga minamahal ko, hallelujah, nagiging paraan ng mahal na Panginoon para dumaloy ang mga blessings para sa atin. So, mga minamahal ko, hallelujah, sa 10,000, ang 20% ay 2,000. Sa 20,000, 4,000. Sa 100,000, mga minamahal ko ay 20,000. At mga minamahal ko, hallelujah, lumampas nga tayo roon. Kasi 80% ang natira sa atin. Amen? Amen? So, may tayo, kapasidad pa tayo magbigay ng more. Ang sabi nga, mga minamahal, dahil 80%, ang kinuha lang ng mga Panginoon, 20%. Di ba? Amen? Samantalang, ulitin ko nga uli, siya talagang nagbigay ng puhunan. Amen? Amen?
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. So, sa 100,000, inalis po natin yung 20% na 20,000 sa 80,000. Let's give another 10, 20, 30. Depende po sa atin mga minamahal ko sapagkat yan ay pangako ng mga Panginoon. Kasik tayo ng marami para aanin naman tayo ng marami. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating beloved elder, ating beloved brother Almin Reyes para ipanalangin yung ating pong pagbibigay. Pang ito po yung masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord. God